mga crayfish, kataba, gapis, hindi gapis ito wala. Itong crayfish na isa. Ano ba? Yung isang pinubuan na, naputi kasi yung kamay niya, nag-mark siya, hindi maayos. Pero may dumi, yan, katago. Iyak. Nakataba na. Tapos yung umiwan. Kita ba? Umiwan dyan, dami nakakalat. Napagkakain ng skink, maghahunt na lang sila. Kasama sa paghahunt nilang kataba. Tapos ito, spectrum. Yan, spectrum yan. Para sa halaman. Yung head, parang sila nasulang araw. Oh, sa nakakata. Sa Twitter. Hop, yun lang, salamat.